Hello guys, welcome back to my channel. This is just me, dot, dot Ruby. And, right, tama kayo dyan. Today's video, this is my birthday vlog. So, today is my birthday at maraming salamat sa mga lahat na nagpaabot ng pagbati ng happy birthday, wishes, and all. Maraming salamat. Hindi ko na po kayo maisa-isa, but rest assured, natanggap ko yung lahat ng messages niyo. I appreciate it so much. Maraming salamat. And although something came up, especially sa family ko, kailangan lang natin ipagpatuloy yung ating buhay. Everything happens for a reason. Ang mahalaga, alam natin na sa lahat ng hamon ng buhay, hindi tayo nag-iisa. So just like I said, this is a birthday vlog. And the purpose of this video is to share to you yung aking birthday present. Okay, so tanggap ko na yung aking birthday present. I bought it for myself. I've been wanting this for a while now. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na ma-purchase siya. So, and if you can still remember, nung last year nung nag-unbox ako ng aking birthday present, ito din yung suot ko, diba? Kasi autumn na kasi, and this is one of my favorites na sweatshirt. So, suot ko ulit siya ngayon. Naalala ko lang. So anyway, ano ba yung pinurchase ko for my birthday this year? It's, tada! Ayan, nakabox na siya. Actually, na-open ko na yung box just to make sure na kompleto yung laman. Kasi, ayan, I got the package. Ayan. What I bought for myself for this year is, tada! If you can see that. Yeah, right. So ito yung pinili ko for this year. Sa birthday ko, kagaya ng sabi ko, matagal ko na siyang gustong bilhin, kaya lang wala akong budget. Ngayon naman, napag-ipunan ko siya, that's why I was able to get this one. And later, itatry natin siya, gawa natin siya ng review, kung ano ba, tama ba yun? Magagawa agad ako ng review. Well, what I got is a kit, a vlogger starter kit. Yun yung tawag sa Amazon. I got this from Amazon. And ang laman niya is itong PowerShot G7X Mark II na Canon. And then meron siyang kasamang bag na which I think is too big for the camera, but okay lang kasi at least the bigger the better, kasi at least marami ka pang pwedeng ilagay bukod sa camera. And then kasama din, nanaglag kasi yung box ko. Kasama din sa package ay itong tripod. Okay. Meron siyang kasamang tripod. And then, meron din siyang accessories. Mga fiber cleaning cloth, may swabs, tapos meron pa siyang cleaning fluid, and all. Ito yung mga laman niyo kung nababasa niyo. Ay, malabo. Okay, and then meron din siyang kasamang SD card, 64 GB. Okay, kasi matagal ko nang gamit. Ang gamit ko dito sa video ay itong aking cellphone na Oppo. And in fairness naman sa Oppo, talagang maayos naman siya sa picture, sa video. Matagal ko na siyang ginagamit at napupuno na yung memory niya. That's why sabi ko, bibili na ako ng camera talaga for vlogging. So ayun, awa ng Diyos, yun ang aking birthday present sa aking sarili. Alright guys, so i-unbox na natin yung pinaka mismo camera. Ayan, sorry kung nagre-reflect yung aking LED light. So, ngayon ang gamit ko pa ay ang aking Oppo F9 na cellphone. So, mamaya, i-compare natin yung kuha ng Oppo at saka kuha nito. And then, let's see kung satisfying ba itong Canon Mark II G7X. Okay, so kung magtatanong kayo bakit itong Canon ang kinuha ko, yung dami namang camera. Wala, kasi sa mga fina-follow ko, na vloggers, usually ang gamit nila na camera ay ito. So, try ko din. Pero, hopefully naman ay ma-meet niya yung expectations natin. So, buksan na natin siya. Sabi dito ay, ang laman daw dapat sa loob ay itong camera, tapos wrist strap, and then battery charger and battery pack. Tignan natin kung nandun nga sila sa loob. Alright? Pagbukas natin, ito yung ating
makikita. Okay. So, ito siya. Ito siya. Meron siyang manual. Okay. And then, ang pinaka camera niya sa loob. Isa-isahin natin kung nandito ba talaga yung mga dapat laman. Okay. Nandito yung battery, charger, yung battery, charger lang. Yung charger. Yung battery. Okay. And then, yung wrist strap. And then, yung mismong camera. Tingnan natin. Ayan na siya. Maliit lang pala siya, no? Akala ko, mas malaki siya dito. So, ito na siya, guys. Okay. Feeling ko naman magiging, ayan, ganyan na siya kaliit. Feeling ko naman magiging napaka-handy lang niya kasi, kaya naman. Maliit lang yung kamay ko pero kaya ko naman siyang hawakan. So, ito na yung pinaka-mismong camera. And then, what I like about this one is, okay, matagal na to ha. Matagal nang mayroong G7X na Canon. Sa tagal nga na lang noon, ngayon lang ako nakabili kasi ng budget. Okay, so yan yun. And then, nafi-flip yung kanyang screen. Dami na agad fingerprints. Kahahawak ko lang. And, ilalagay natin yung strap. Yeah, wrist strap. So, meron siya ditong dalawang, tainga. Ikaw ang bahala kung saan mo siya ilalagay. Sa kaliwa ba or sa kanan. Pero I think I'm gonna put it on the right side para mabilis kong hawakan yung dati meron akong ginagamit na camera sa school yun. DSLR naman yun. Dati pa talaga guys, gustong-gusto ko nang magpicture sa lahat, lalo ng mga nakakilala sa akin. Kilala nila ako na mahilig talaga ako magpicture, mag-video, and all. So, ngayon nga lang ako nabigyan ng pagkakataon na makabili ng sarili kong camera. Yeah. Ayan, I'm having a hard time on this one. So, finally, after 48 years, nakabit ko na siya. Ayan na siya. Nandiyan na yung wrist strap. Okay? And then, of course, ilalagay naman natin yung battery. So, meron siya dito. Nandito yung lagay ng battery niya. Ayan. Lagay natin yung battery. Ito yung battery. This is actually made in Japan. So, yun nakalagay na description doon sa Amazon nung binili ko siya. Made in Japan, not USA. So, tama, diba? Ilalagay mo siya sa loob. Ganun. Ayan na yung battery. And then, may space din para sa SD card. Ilagay na natin siya. Saan ba yung SD card? Yan. Free to dito sa aking binili kong package. Okay, yan na siya. Let's see now kung mag-o-open siya. Gonna press the... Uy, ayaw mabukas. Bang! There you go! Okay. Masyado light. Yan, na-excite ako guys. Ayan, gumagana siya. And then, let's see. Kita niyo ba? Ayan. Okay. Let us see. Nakita niyo ako. Yan na. Na-excite ako bigla. Okay. So, ayan ako sa camera. Ayan. Let's take a photo of ourselves. Sasyade. Okay. Nice. Gumagana naman siya. In fairness, nabubuhay. So, okay. Let's try that one. And then, bukod dito pala, hindi ko pa masasabi kung ano. Kasi actually, hindi lang talaga ako expert pagdating sa mga
camera. Ang aking habulan talaga dito, may magamit ako, and then kung gumagana naman, okay na siguro ako doon. And then later on, pag-aralan ko, medyo may konting background ako sa mga functions dito. Dito yung mga ganyan. Merong konti, pero aaralin ko pa rin yan. And then magko-call a friend ako just in case mayroon akong itatanong kung paano talaga siya gagamitin, lalo na yung pag-a-adjust ng mga, alam mo yun, mga lights, mga ISO, mga aperture, and all. And then, bukod dito, bumili din akong bukod na, nakabukod na package. Hindi ito kasama doon sa kit, sa starter kit. Ito naman ay screen protector ng camera. So, bumili ako. Nauna itong dumating kaysa sa camera. So, ito siya. Premium quality ultra protection. Fingerprint, sabi dito, fingerprint resistant, scratch resistant, layered protection, high strength, zero residue, and seamless touch. So, ikakabit ko siya dito, guys, sa aking camera, dito sa screen niya, para, alam mo yun, para iwas fingerprints. Kasi tignan nyo, meron agad yung mga fingerprints, right? So, ayan. Ayan. So, ayan guys, gamit ko na yung Canon. At nagsasanay pa ako. Medyo hindi pa ako, hindi ko pa siya kabisado. Kasi minsan tumitingin ako doon to check kung tama ba yung, nasa tama pa ba yung frame. Tumitingin ako dito. Ayan. So, aaralin ko pa lahat. And aalamin ko din kung paano i-adjust yung color niya. Kung paano gagamitin lahat nung nandoon sa button. And then, so far, yan siya. Oh, yan na siya. Medyo malinaw siya. Mas malinaw nga naman siya. And then, mas malinaw din yung tunog. Yun nga lang, mas kita yung impurities nito. Kung ilan ang tagihawat sa mukha and all. Ayan. Pero okay lang yan. It's part of, part yan ng pagiging tao mo. So, ayan. Yun, so yun na guys, na-unbox ko na yung aking birthday present for this year. I hope na na-enjoy niyo itong video na ito. And again, I wanna thank you sa lahat ng greetings, sa lahat ng nagpaabot ng kanilang message. Maraming salamat. And also, I would like to thank you for watching my video. Means lalo na sa mga suki ko. Maraming salamat. And I hope that I will see you again on my next one. And God bless you all. Stay safe. I pray for everybody's happiness. That's my wish for today, for my birthday this year. And safety, blessings to come in your life and all. So again guys, thank you for watching, and I hope to see you again on my next one. Please hit like and subscribe if you haven't yet. See you. Bye.